Hi guys, ito ang ating home Footspa or DIY home Footspa. Kung gusto nyo makatipid at malaman ang aking gagawin, please keep on watching. Lemon juice nakakatulong sa pagtanggal ng ating foot odor or mabahong paa sanhi ng pagpapawis, nakakaputi ng paa at nagbibigay ng relax sa ating paa. Baking soda, nakakatulong ito sa pagtanggal ng ating fungal infection or athlete's foot at nakakatulong din ito sa pagtanggal ng ating foot odor or yung mababahong paa, and it will help to soften our feet or nakakalambot ito ng ating mga paa. Gagamit din tayo ng foot soap or anything na liquid na bumubula like shampoo or dishwashing. Okay lang yun gamitin para sa ating DIY home Footspa. Foot file, pang tanggal ng ating mga dead skin or kalyo sa paa. Small basin or planggana para sa pagbababara ng ating mga paa. Okay, let's start. I-prepare na natin ang ating foot soap para sa ating DIY home Footspa. Unahin natin, maglagay tayo ng foot soap. Small amount lang. Then next, baking soda. Nagbabubble siya pag nag-mix ang baking soda at lemon juice. After nyan, ang ating lukewarm water or maligamgam na tubig. Dagdagan pa natin para babad na babad talaga ang ating mga paa. Then i-mix natin. Purpose talaga na ito ng foot soap or anything na liquid na pwede mumula is nagbibigay ng magandang amoy at bumubula siya. Okay guys, ready na ang ating foot soap. Ready na natin ibabad ang ating mga paa. 20 to 30 minutes natin ibababad para matanggal ang ating dead skin. Ibababad ko muna siya guys. Babalik ako after 20 to 30 minutes. After natin ibabad ng 20 to 30 minutes sa ating mga paa, pwede na natin siya i-foot fry. Okay guys, after ko tatapusin muna ako mag-scrub ng aking paa, then babalik ako para ipakita ko sa inyo kung ano ang naging resulta. Pakita ko lang guys yung mga nakuha kong dead skin ang kalyo sa akin paa. Excuse me sa mga madidiriin dyan. Skip nyo na lang yung part na to kung
nandidiri kayo. Yan. Okay guys, after natin ma-scrub at nakuha na natin yung mga dead skin, kung okay na sa atin, kung nalalambutan na kayo, babanlawan lang ulit bababad lang ulit natin dito. Yan, para matanggal yung mga natanggal na dead skin or kalyo. Okay guys, para babalawan lang ulit natin. After nyan, malambot na yung aking after nyan guys, kuha lang kayo na after nyan guys, tanggalin na natin ang ating sa langgana. Itapin na natin siya. Then, kuha lang malinis na nasa loob. Then, we're done. Okay guys, we're done. Ito na nag-resolve ang ating malinis na siya at marunong na siya. So guys, kung nagustuhan